Hi guys! Ngayon po, ipapakita ko sa inyo ang aking top 7 favorite bird series. Una guys, ito. 5 siya na ibon. Tapos, naisipan ko na wag lagyan ng background na kulayan. Parang plain white lang siya. Tapos, 2019 ko siya ipinaint. At, dapat for benta siya eh. Pero naisipan ko na ibigay na lang sa boss ko na si Miss Steph. Every birthday niya, binibigyan ko siya ng painting simula nung naging boss ko siya noong 2017. 17, 18, 19, 20, 21, 22, ganun. Basta, may utang pa nga ako sa kanya last birthday niya, hindi ko siya nabigyan ng ng regalo. Pero yun, bibigyan natin siya. Next naman, ito. Gold yung ating background, 5 din yung birds, at hindi ko maintindihan ba't nakalutang yung pugad. 2019 ko rin siya ipininta at hindi ko nilagyan masyado details yung ating puno. Tapos maliit lang yung pinakasanga niya, payatot lang parang ako. Ayan guys. Sobrang nakikitan talaga ako sa form ng bird series na to. Tapos, naisip ko na ipangregalo to sa aking kaibigan na si Dimple, na ngayon ay nasa Espanya na. Doon na siya nagpakasal. So, tinuruan ko rin siyang magpaint. Tapos, naingganya din siyang magpinta. Bumili siya ng art materials niya. Nakakatuwa kasi nagustuhan niya yung mga bird series natin. Kaso nga lang, hindi ko nabigay sa kanya kasi nga, yun nga, sobrang busy na, nag-pandemic, tapos, yun, nagpunta na siya ng Spain. At, napa-frame ko na siya, na gold din yung kanyang background, cream yung matting, 2 inches expander. Ayun. Tapos, ito naman, guys, ito, paborito ko rin to. First time ko mag-paint na may mga flowers na yung flowers na ganyan. Tapos pangalawa ko siya actually na na bird series na kulay gray yung background. Noong nabenta siya, sabi ko sa sarili ko, ay sayang nabenta. Gusto ko pa naman siyang gawing collection ko. Ayun. Nakikita na ako dito sa doon sa blue, tapos yung kulay brown, yun. And then yung red na yung head, tapos black and white yung body. Yun naman guys, recently ko lang siya pinaint, 2023 na. Tapos hindi pa siya nabebenta guys. Pag hindi siya nabenta, gagawin ko siyang collection. At lalagyan ko pa siguro ng konting details. Ayun. Yung kanyang background, guys, ay blue-green. Tapos, metallic siya eh. Metallic. Tapos, wala akong ikinumbine na ibang color dun sa background. Pure na metallic siya. Yun. Tapos, 5 din yung kanyang egg na white. So, para mas lumutang, guys, ginawa kong white yung eggs. Tapos, dahil favorite ko ang 7 sila. Ayun. Yun. Kung mabenta siya, hindi siya para sa akin. Pag hindi siya nabenta, para sa akin siya as collection. Yeah! Next naman ay, ito guys, nabenta siya agad. 2023 ko rin siya nagawa. Pero guys, gusto ko rin siya actually collectionin eh. Sobrang nagagandahan ako sa sa bird series na to. And ang combination ng background nito is turquoise and metallic blue-green na sobrang kintab, hindi lang masyadong halata, pero sobrang ganda sa personal nito. Hindi pa nagbibigay ng photo yung nakabili na naka-frame. Hindi ko siya na-picture ng naka-frame kasi after na ma-frame siya, diretso na siya sa client eh. Kasi taga-QC yung client. So, ayun. Diretso sa framer yung diretso sa art collector from framer. Ano daw? Tama. Oo, tama. Ayun.
Ang ganda guys nito. Sobrang nagagandahan ako dun sa mismong combination natin ng mga colors sa puno. So parang may lumot-lumot, ganun. Next naman ay ito guys. Nabenta rin siya guys na ang nakabili ay taga Nubali banda Santa Rosa, Laguna. Nubali. So marami siyang binili, hindi lang bird series, mother and child na 30 by 40, flowers, may abstract pa din yata. Ayun, basta then nag-repeat rin siya, repeat buyer din siya. Bumili siya ng mother and child, yung art collector natin na yan. Collector talaga siya ng maraming artworks. 2022 siya na paint at sobrang gusto ko talaga to. Na-vlog ko to siya guys. Meron akong video nito kung paano ko ginagawa. Mula simula hanggang sa dulo. Gustong gusto ko talaga to guys. Ito ay aking pang top, pang top 2 Ang ating top 1 naman ay, yan. Guys, marami na siyang pinagdaanan talaga guys. Napunta niya sa iba't ibang gallery. Maraming nag-alok sa akin. Mitch, bibiling ko siya ganito. Mitch, gusto ng tita ko to. Mitch, magkano to? So, natatempt din ako ibenta siya pag wala akong pera. Pero, sobrang mahal na mahal ko to guys. 2021 at, yan, i-display ko siya sa aking magiging future bahay. Ayun. Yung mga paintings ko na kinolekta ay hindi ko pa napaframe. Pag nagkabahay ako sa future ng sarili kong bahay, ay i-display ko siya. Yay! Thank you guys for watching! Bye! Yoo! Yoo!